So, sa lahat po ng may numbers, taas na po. Ayan, may numbers na sila. So, yung promo po natin, first 100 customers, makaka-avail ng buy one, get one, chicken inasal peso, value meal. So, ano po yan, pag-order po tayo ng PM2 chicken, PM2 lang po yun, na may value meal. Dalawa po yun, dalawa po makukuha yung chicken, saka dalawang base. Oo, mababa. Presyo lang po ng isa yun ng chicken, tapos dalawa na makukuha nyo. Ayan. So pagka pumila na po tayo sa cashier, sabihin nyo lang po kung anong order nyo. Kung may additional po ba yung order, pwede po kayo mag-order pa ng halo-halo, palabo. Hindi po, chicken lang po buy one get one. Ayan. Opo, kung gusto nyo po mag-add, meron po kaming halo-halo.